So, good morning sa inyo mga katekno. Dito pala tayo sa McKinley Hills Village. Ayan, sa mayroong nagpa-service sa atin, no? Repair tayo ni boss, ni Master Jimbo. Shoutout sa iyo, Master Jimbo. So, ngayon mga katek, papakita natin kung paano mag-deep cleaning sa ibang brand. So dati meron tayong video mga katek, Whirlpool yung lininis natin, ngayon ay lilinisin natin ay ibang brand naman. So shoutout sa inyo mga katek, shoutout sa inyo, shoutout kay Master Larry, no? Isang veteranong master natin. So ingat kayo mga katek. So inantay lang natin yung confirmation mga katek, tapos papasok na tayo. Antay lang natin yung confirmation ng client natin. So yun. So dito na tayo mga katek, papasok na tayo sa village, no? Ito yung McKinley Hills katek. Balik pa lang tayo mga katek. Ganito kagaganda yung mga bahay dito mga katek. Kaya na natin mga katik. Ito yung unit natin mga katik na i-deep cleaning, no? Ayan, Electrolux. Ayan, top load siya. So dumi na nga mga katik ko. So tara, gawin na natin. Unahin natin mga katik ito. Tapos pag dito naman, itong pulsator, tanggalin natin yan. Tapos meron yun dito sa mga screw dyan. So yun ang susunod natin na tanggalin. Unahin muna natin to. Ayan. Para makita natin. Ito yung unahin natin mga kapatid. Ayan. Screw na yan. Ayan, hawakan nyo lang itong kabilaan mga katik. Tapos dahan, angat, pataas. Madulas kasi. Gamitin natin maliit sungkit para matanggal. Yan. Tanggal na, di ba? So sunod na tatanggalin natin mga katik ito.
Ayan, naka-allen ring siya. Ayan. So, pag tinanggal natin ito mga katik, matatanggal na tong tab. So, ayan mga katik. Ginamitan natin ng allen. Ayan, allen rin ito. Mga katik. So, tatanggalin na natin tong 6. Isa. Dalawa. So yan, mabilis lang natanggal niya. So ito mga katik, 4 na screw dyan. Ito. Tapos dito sa likod. Dito. Saka doon sa kabila. Katik, 4 lang yan. Yan, tinanggal na natin yung kabila. Ito yung, tapos doon din sa likod. Yan. Dito. So yan. Maangat na natin yan mga katik. So mas tulinisin mga katik kung ikumpara sa front load. Yung front load talagang mabusisi. Ito top load medyo relax lang. Tapos ito mga katik, tatanggalin na natin to. Itong pinaka tab ring nya ito. May mga screw yan dyan. Yan. Ito. So pag tinanggal natin to mga katik, tinanggal natin to, yung tab ring mo, tatanggalan natin tong yung tab nya. So tara. Natin yung tab ring. Kasunod ito ng tab. Salamat sa natin mga katik. Salamat kay ate sa pag-assist. Ayan. Ayan mga katik. Ganyan kadumi. So yan. Siguro gamit nila ma'am liquid na sabon yung gamit nila. Kasi kung bar to mga katik, hindi lang ganito yung mangyayari, baka putik na yung labas. Baka putik na yan dito. So yan, yung dumi niya sakto lang na. Pero marami na yan mga katik. So tara, cleaning na natin.
So yun yung diskarte ko dito mga kapik. Spin nyo lang pag gusto nyo magtapo ng yung dumi nya. Ayan, galing sa tub. Spin nyo lang. Kaya natin spin para ma-drain. Tapos lagay ulit ng tubig. Tapos yun, spin ulit hanggang sa malinis yung loob ng tub. So ganoon lang mga kapik. What's up mga katik? Ayan. Natapos din tayo, no? Ayan. Malinis na yan mga katik. So sana mayroon kayong napulot na kunting kaalaman. So pa-like and subscribe naman sa ating YouTube channel and Facebook page. So salamat sa inyo mga kamaster, mga katik. Ayan. Salamat din kay ate sa pag-assist. Te, hi ka. Ayan, ate. Tinitesting na lang natin. So, dito na natin tatapusin ang ating video. Salamat mga kapit.